Hi Kabayan! Welcome po ulit sa ating channel, ang Buhay at Payo ng OFW. Sa video natin today, pag-uusapan naman natin ang Canada Visitor Visa Application based on our own experience. This time, nag-decide po kami na magpatulong sa immigration lawyer para sa pag-process ng visitor visa application. So kung meron kayong family member, parents, kapatid, or loved ones na gusto niyong papuntahin dito sa Canada for a visit, hopefully makatulong sa inyo ang video na ito para magkaroon kayo ng idea kung ano yung mga forms na involved sa application. Pero bago tayo magsimula, gusto ko lang pong iset ang expectation ninyo. Since immigration lawyer po ang nag-handle ng application namin, hindi ko po mapapakita sa video na ito kung paano mismong ginawa ng online application at kung paano in-upload yung mga requirements. Yung lawyer po ang nag-handle ng part na yan for us. Makikita niyo po sa ating screen ang IRCC official website for application for a visitor visa. Ilalagay ko po sa description box ang link for this website para kayo mismo makapag-check ng latest information, instructions, forms, and requirements. Paalala lang po mga kabayan, lagi niyo pong i-check yung official IRCC website dahil yung mga immigration forms, application procedures ay pwedeng magbago over time or magkaroon sila ng mga updates. Hatiin po natin ang discussion natin into two parts. For part 1, pag-uusapan muna natin ang forms na involved sa visitor visa application. Then sa part 2, pag-uusapan naman natin ang supporting documents na pinasa namin for the application at yung timeline ng application namin, pati yung proof of funds. Sa video natin today, forms muna tayo. And makikita nyo sa screen yung mga forms na ipinasa namin as advised by our immigration lawyer. Ang important clarification lang po natin dito, hindi ibig sabihin ng lahat ng applicants ay kailangan mag-submit ng lahat ng forms na nakikita nyo po sa screen. Depende po ito sa application process, application package, family situation, at kung anong specifically requested or applicable sa applicant. So, ang discussion natin ngayon, again, is mainly based on our actual experience. Okay, so let's start. Unahin natin ang IMM 5257, which is the application for visitor visa, temporary resident visa. At basically, ito ang main application form para sa visitor visa applicant. Dito kinokolekta yung iba't ibang information tungkol sa applicant. Makikita nyo dito sa screen kung saan siya pwedeng i-download. Ilalagay natin sa description below yung link para mas mabilis nyo siyang mahanap at ma-download. Once na-download nyo ng form, ito na yung makikita yung form. And just to clarify, even meron kaming immigration lawyer na tumulong sa amin, kami pa rin po ang personal na nagfe-fill out ng lahat ng forms na i-discuss natin today. And every time na meron kaming questions or clarification, tinatanong namin sa aming immigration lawyer or sa aming consultant. And papakita ko po sa inyo yung mga details na makikita nyo sa IMM 5257. Meron silang validate and clear form. Kapag natapos nyo nang i-fill out at sigurado na kayo sa mga details, i-click nyo na yung validate para mag-generate na tama at tapos nyo nang i-fill out yung form. And then, makikita nyo na dito yung mga details. UCI, kung wala kayong UCI, especially for first time sa Canada, okay lang siyang i-leave blank. And then, I want service in, kung anong language. So, piliin nyo yung English. And then, visa requested. So, dito, ipipiliin nyo yung visitor visa. Ilalagay nyo dito sa personal details yung inyong full name, kung paano yung pagkakasulat sa inyong passport, yung given name, and kung meron kayong ibang name na ginamit. And then, kung wala naman, i-click nyo lang yung no. So, kailangan nyo i-provide yung inyong gender. So, for example, female, ilagay nyo yung date of birth, following the format na year, month, and date, place of birth, and country of territory kung saan kayo pinanganak. Siyempre sa aking family, pinanganak sila sa Philippines. So, hanapin nyo lang siya sa drop-down. Ayan. Kita nyo dyan. Next, citizenship. Siyempre, dahil Philippines pa rin ang citizenship, lagay natin dito ang Philippines. Current country of residence. So, since ang family ko, lahat sila ay nakatira pa rin naman sa Philippines, ganun pa rin yung ilalagay or pipiliin nyo dito. Meron naman siyang drop down.
piliin nyo. And then status, citizen, permanent resident, visitor, worker, student. Syempre, citizen sila ng Philippines. And kung meron previous countries of territory of residence, dun siya magiging applicable sa inyo. Pero kung wala naman, i-leave nyo siya ng blank. Country or territory were applying. Same as current country of residence. Titingnan ko lang po para sure. Dito, wala kaming nilagay sa country of territory were applying. Nakablanko lang siya. And then, i-click namin yung yes, since same yung information. Dito naman sa previous countries of territory of residence, click namin yung no. And once meron kayong na-check na dito, automatically, yung ibang fields, hindi na kayo mag-grade out na siya. Unlike nung wala. Pwede yung fill at pero nung no, nag-grade out na siya. So, be very careful sa pag-fill out ng any form. Kailangan consistent siya sa lahat ng supporting documents nyo. So, consistent siya sa lahat ng forms na i-fill out nyo. And then, baba naman tayo dito sa next page. Dito naman sa page 2, bali 5 pages ito. Sagutan nyo lang yung personal details, continuation. Have you previously been married or in a common law relationship? So, depende kung anong situation nyo, ilagay nyo. And then, sa language, kung ano yung native language nyo. Your passport information, ilagay nyo siya dito. National identity document. Dito, kung nakakuha kayo ng national ID sa atin, sa Philippines, ilagay nyo siya dito. And you don't need to put the expiration date. Since walang expiration date yung national ID, okay lang siyang i-leave as blank. And then next, dito sa USPR card, hindi naman siya applicable sa amin dahil hindi kami permanent resident ng United States or yung family ko. So, click lang namin yung no. And then sa contact information, ilagay nyo lang yung contact information nyo as applicable. Kung isasubmit nyo to by mail. Ang submission na ginawa ng aming immigration lawyer is via online. So, hindi applicable sa amin to. Kaya nilib lang siya as blank. So, most likely, kung ganun din yung process na gagawin nyo, hindi siya applicable sa inyo. So, you can leave this blank, yung section na to. Okay? Basahin nyo pong mabuti lahat ng fields and instruction kung anong details yung kakailangan ninyong ilagay sa bawat part ng form. And next natin, yung page 3. Dito naman yung details of visit to Canada. So, sa page 3, pag-click nyo tong drop-down, maraming options regarding sa purpose. Sa amin, sa situation namin, family visit yung pinili namin. Yan yung nakalagay. And then, nilagay namin yung date kung kailan sila dadating dito at kung kailan sila aalis para malaman kung gaano katagal yung plan for stay. And then, dito sa funds available for my stay, this is per person, kung magkano yung fund per person. So, nilagay po namin dyan dito yung fund. And i-discuss po natin separately yung proof of fund or yung alam natin sa Pilipinas na show money separately sa part 2 para mas malinawan po kayo sa funds. And then next, name, address, and relationship of any person or institution I will visit. Sa section na to, ang pangalan ko at yung details ko yung nakalagay dito kasi ako yung bibisitahin nila dito sa Canada. So, kailangan yung i-detail yung information, yung name, relationship to me, address. So, ako yung nakalagay at yung asawa ko. So, daughter and son-in-law yung nakalagay dito. And then yung address namin dito sa Canada. Next is education. Ilagay nyo dito yung education nyo. And then, kung meron kayong employment history, ilagay nyo siya dito accurately. Ang ilalagay nyo is yung inyong employment history for past 10 years. Sa case ng aking parent, since ang tatay ko is driver ng jeep, self-employed siya, so hindi siya really employed. And then, my mother is a plain housewife ever since na nagkaanak. So, nilagay lang dito is housewife para sa mom ko. And the rest is already blank. Wala nang nilagay na ibang details. And mapunta naman tayo dito sa page 4, background information.
sasagutan nyo ng honest yung mga information na nandito kasi it's a background check. So most likely, ang government ng Canada has a way to verify this information. So be honest as much as possible. Ang example questions dito, within the past 2 years, have you or your family member ever had tuberculosis of the lungs or been in close contact with a person with tuberculosis? So sagutan nyo siya honestly and basahin niyo po mabuti yung bawat question sa background information. I think sa personal understanding ko, they just want to make sure na yung kung sino man ang magiging visitor dito sa Canada, they want it to be healthy, walang nakakahawang sakit, and walang criminal record. Siyempre dahil bibisita sa kanilang bansa. Kaya kailangan nyo maging honest sa lahat ng background information. And sa last part ng form na to, makikita nyo na dito yung signature part, signature of applicant, and kung kailan nyo sinign. Basahin nyo mabuti yung information na nandito bago kayo mag-sign. Ito yung consent na lahat ng information na nilalagay nyo dito are true, honest, at walang pagsisinungaling. Lahat ng information and mayroong signature. Bago kayo mag-sign at bago nyo i-validate, basahin nyo lahat and i-review mabuti lahat ng answers nyo sa mga fields dito sa form na ito. Short break lamang po mga kabayan. Muli po ay nanghihingi kami ng inyong suporta na tangkilikin ng aming online t-shirt store, ang printquest.redbubble.com. Mabibili niyo po sa ating online t-shirt store ang different designs with different styles and colors. Available po ito internationally, including US, Canada, and of course, Philippines. Ilalagay po natin ang QR code. Pwede nyo pong i-scan para makapag-order kayo directly sa printquest.redbubble.com. Balik na po tayo sa ating video. After ng Form IMM 5257, ang related form naman nakasunod is IMM 5257_1E. At makikita nyo po sa inyong screen kung saan nyo madadownload ang form na ito. Ilalagay po natin ang link sa description below. Kung makikita nyo ang form or document na ito, don't immediately assume na isa itong completely separate application form. It is related, kagaya ng nasabi natin kanina, sa visitor visa application, which is yung IMM 5257. And the instructions associated with this form, and we want to remind everyone na yung forms and application procedures can be changed or updated from time to time ng IRCC. So kung nanonood kayo ng video na ito months or years after we uploaded it, please don't rely solely sa forms na pinapakita natin sa video or based sa aming experience. Always check the latest forms and instructions directly from IRCC. Tingnan natin yung nilalaman ng form IMM 5257_1E. Basahin niyo pong mabuti lahat ng details. Dito nakalagay the principal applicant, his or her spouse or common law partner, if applicable, and all dependent children aged 18 years or older listed in the application for temporary residence must complete their own copy of this form. So, depende kung ilan yung papupuntahin nyo sa Canada's visitor, kailangan nilang mag-fill out ng kanya-kanyang form. Bawat isa ay mag-fill out ng sarili-sarili nilang form. Sa case namin, parents ko at isa kong sister. So, bali, tigi-isa silang mag-fill out nito. And ganun din sa iba pang forms. And to continue, makikita nyo dito yung number 1, yung name. Kailangan ilagay yung full name. Sa number 2 section, yung date of birth. And then number 3, UCI. And since first time nila sa Canada, wala pa silang UCI. Kaya nakalib yan as blank. And number 4, may mga questions about military service. Nakalagay dito, did you serve in any military, militia, or civil defense unit or serve in a security organization or police force? Kung yes, kailangan yung magbigay ng details dito sa baba. And kung no, automatic mawawala yung mga options na yun. So, i-click natin yung no, for example. And then number 5, scroll natin siya. Have you ever witnessed or participated in the ill treatment of prisoners or civilians, looting or desecration of religious buildings? And kung yes ang sagot, kailangan i-provide yung details dito. Kung no, mawawala uli yung mga details na yun. And then number 6, membership or association with organizations. Same thing, kung yes ang sagot nyo, kailangan yung i-provide yung details. At kung no, automatic mawawala yung mga information regarding the details. And then next, scroll natin siya. Number 7, government positions.
Have you ever held any government positions such as civil servant, judge, police officer, mayor, member of parliament, hospital administrator? And do not use abbreviations. Kung yes, kailangan nyo mag-provide ng details. At kung no, mawawala uli yung table for the details. So, i-click natin yung no. And then number 8, previous travel. Since the age of 18 or during the past 5 years, whichever is more recent, have you traveled to any country or territory other than the country of your citizenship or your current country of territory of residence? So, sa case ng aking parents and sister, ang kanilang country of residence since birth naman is Philippines. And ang nilagay nila ditong details, lahat ng bansa na pinuntahan nila, excluding Philippines. And kung meron kayong mga out of the country, kailangan ilagay nyo kung kailan kayo nagpunta at hanggang kailan. At kung anong country, iselect nyo dito sa drop-down. And ano yung location and yung purpose ng travel. Ilalagay nyo siya dito. And eto, kung gusto nyo mag-add ng rows, i-click nyo lang yung plus. At kung gusto nyo namang bawasan, i-click nyo lang yung minus dito sa section na to. Kung madami kayong travel outside, pwede nyo siyang dagdagan. And make sure na match sa stamps ng passport nyo yung ilalagay yung details dito para hindi magka-problema or ma-question at lagi kayong consistent sa information na bibigay nyo. And then, mag-proceed tayo sa next part. Sa page 2, ito na yung privacy notice. Basahin nyo mabuti yung buong details ng privacy notice kasi magbibigay kayo ng inyong personal information. And ang form na ito ay 2 pages lamang po. I-review nyo mabuti lahat ng details, kung tama, yung spelling, and once okay na lahat, tsaka nyo i-click yung validate para ma-confirm na tapos yun ang i-fill out yung form na ito at ready nyo na siya for submission. Ayan po yung form IMM 5257_1E. Okay? From the main application form, pumunta naman tayo sa family information. At isa sa mga form na fill out namin or ng aking family is yung IMM 5707E or yung family information form. And makikita nyo po dito sa ating screen kung saan madadownload yung form na ito. At kagaya ng ibang forms, ilalagay din po natin yung link sa description below. And as the name suggests, this form is mainly about the applicant's family members. At ang mga required na mag-complete nito is yung applicant at required siyang i-declare kung merong spouse or common law partner, lalagay yung parents and children kung meron, at depende sa mismong applicant kung ano yung section na applicable sa kanila. Ito na yung mismong form na IMM 5707E or Family Information Form. And meron siyang multiple pages and the number of pages may change depende po sa isasagot nyo. Pwede siyang 3 pages lang or more. And sa taas, meron tayong save button kung gusto nyo i-save right away yung information na nalagay nyo para hindi po mag-ulit or hindi mawala. Reset form kung gusto nyong burahin lahat ng information na nalagay nyo and magiging blank siya ulit. Print form kung gusto nyo i-print yung document. And validate kung gusto nyo ma-check kung na-fill out nyo na yung lahat ng information. And once fill out na yung information, ipa-finalize nyo na yung form once na-click nyo yung validate. And then, dito sa section A, it's all about the applicant. Ilalagay yung full name, name in native language, kung applicable. Sa case natin, yung ating name is the same pa rin naman in Tagalog. So, ni-leave po natin yan as blank. And then, dito naman, date of birth, country of territory of birth, and marital status. Sa marital status, meron siyang drop-down dito. Piliin nyo kung ano yung applicable para sa inyo. And depende sa pipiliin nyo, magkakaroon ng changes sa form. So, for example, single, may changes na automatic nag-update dito. And then, kung married naman, magkakaroon ng changes dito. Mapapansin nyo dyan. So, depende po sa isasagot nyo yung mga next questions. And, ang ipapakita po natin, for example, dahil parent ko po yung mag-apply, ilalagay ko yung married, and then ilalagay ko yung yes sa question or sa note dito na I was physically present at the marriage ceremony. And then ilalagay yung present occupation ng applicant. Yan po yung sa applicant section. Dahil nilagay ko yung married, ang lumabas dito na questions is about the spouse nung applicant. So ilagay nyo will accompany you to Canada. So kasama ang aking
parents, both my father and mother. So, kailangan namin lagay dito, yes, and lagay yung family name, given name, ito ay blank, and then the date of birth ng applicant or ng spouse, and then country of territory, present address, marital status, present occupation. So, since married sila, ilalagay. So, ang situation na pinapakita natin dito is, for example, ang mother ko ang nag-fill out nito at ang spouse niya, of course, my father. So, yun yung details na nilalagay ko. Sa inyo, depende kung sino yung pupunta sa Canada. And then, next page, your parent. So, yung parent ng applicant. Ilalagay dito yung answer. So, sa case ng mother ko, hindi na kasi deceased na yung aking lola. So, hindi na natin yan ilalagay as yes. So, no siya. Pero, kailangan nyo pa rin ilagay yung pangalan ng mother. Regardless kung sasama or hindi. Kailangan nakalagay. Okay? And kompletuhin yung mga susunod na details. Kaya, importante dito na alam nyo yung spelling ng pangalan ng parent. Halimbawa kung lolo't lola yung parent na yun, medyo minsan hindi natin maiwasan na ano nga ba yung spelling or kailan nga ba pinanganak kasi sobrang tagal na, di ba? And then next, parent 2. So, nasa sa inyo kung sino yung unahin yung ilagay, your mother or father, but the information na required is the same. Kailangan nyo lang siguraduhin na tama yung spelling, tama yung date of birth, at alam nyo yung address nila, and yung marital status nila. Kaya medyo nagkaroon kami ng, natagalan kami sa pag-accumulate ng mga information, lalo na sa parent side ko, senior na yung parents ko. So, minsan nakalimutan na nila yung information about their family kasi matagal na. So, kailangang investigate ulit, mag-communicate ulit sa mga family or sa relatives to make sure na tama yung ilalagay. I-check yung birth certificate. Kaya, kung makikita nyo tong form na to, paghandaan nyo na kung ano yung information na kakailangan ninyo sa relatives nyo or sa family nyo. And then next, section B, children. Kung may anak ang applicant, kailangan niyang ilagay lahat dito. So nakalagay dito, include all sons and daughters, including all adopted and stepchildren, regardless of age or place of residence. If you require more space, please either add lines to the form by pressing the plus button to the right or attach a separate sheet with the additional information. Kung maraming anak yung applicant, kung kukulangin, try nyo itong button na to para mag-add, and then sagutan nyo lang yung information about the children. So, yung relationship, may drop down dito. Nakalagay kung anong relationship sa anak, son, daughter, stepdaughter, stepson, adopted daughter or adopted son. Then the name, birthday, country of birth, present address, marital status ng anak, and the present occupation. So, isa pa yan sa mga kokolektahin yung information sa anak nyo. So, depende kung lagi ka kayong magkakasama at kabisado niyo yung details, mas madali. Pero kung medyo nakalimutan nyo na or hindi kayo sure, kailangan nyo siyang itanong sa anak ng applicant, kung sino man yung applicant na may anak. And then once natapos nyo na to, if ever hindi nagkasya dito kung marami talagang anak, pwede kayong gumamit ng form, ng extra sheet rather. Siguraduhin nyo lang na kompleto yung information na ilalagay nyo. So far, meron kayong option dito to add, kaya hindi kayo magkakaproblema. So, i-click nyo lang yung plus sign. Kung gusto nyo bawasan, i-click nyo lang tong minus sign. Nakalagay dito, button to remove a row. Like for example, like this. Para mabawasan at hindi masyadong mahaba yung pages nyo. Kaya, again, inulit ko, mag-iiba yung number of pages nyo. Depende sa details na ilalagay nyo. And then, note, if no children are listed in section B, read and sign below. Kung wala namang children yung applicant, ilalagay nyo lang yung sign, signature, and date. And also, sa mga walang anak, meron ding option dito na i-click dito. Hide children. So, mawawala lahat ng rows or ng table about the children. Tapos, kaysa kanyo pipirmahan itong section na to na kino-confirm nyo na walang anak yung applicant. So, kung may anak, uncheck nyo lang, lalabas lahat to. Okay? And kailangan nyo i-check kung sasama ba sila sa Canada or hindi. Kaya meron siyang will accompany you to Canada. Basahin niyo mabuti yung form na to. Make sure na wala kayong makakaligtaan na information at accurate. Sa susunod naman na section, certification. Kailangan niyo mag-sign to certify na accurate yung information na nilagay niyo dito sa document. Kailangan niyo maging honest kasi nagsasign kayo ng certification. Nalagay niyo yung date kung kailan niyo na-sign
and basahin niyo yung mga sumusunod. And dito sa baba, may instruction siya kung ano yung kailangan yung ilagay. So, basahin niyo lang siya mabuti. Yung Section 8, about the personal details. Section B, regarding sa children, kung may children. And lahat nung sa Section C is about the signature. And then sa pinakababang box is yung sa privacy, na pinapayagan yung makuha ng IRCC yung private information nyo through this form. For example, gusto nyo i-save, i-click nyo lang at masisave nyo yung form sa inyong folder, sa inyong computer. And then kung gusto nyo i-reset, i-click nyo lang yan, mabubura lahat ng information na ginawa nyo. At pag sinubukan nyo i-click yung validate, magkakaroon siya ng notification kapag meron kayong kulang. At kapag kompleto naman, magkakaroon siya ng note dito or yung name ng applicant to confirm na tapos na yung form. So, ayan po yung form IMM 5707E or Family Information Form. Ang next form natin is ang IMM 5645 or Family Information Form for visitors, students, and workers. Sa case natin, this is for visitor. And magtataka po kayo bakit meron na namang Family Information Form. Makikita nyo po later yung difference niya sa IMM 5707E. And again, meron kaming immigration lawyer. Ito yung nirecommend at nirequire sa amin na i-fill out na form. But depende sa inyong situation kung ano yung form na kakailangan ninyo. Kaya importante na lagi niyong i-check yung latest update ng IRCC if ever mag-DIY kayo or kayo lang mismo yung gagawa. Pero kung meron kayong immigration consultant or immigration lawyer, itanong niyo po kung kakailangan ninyo pang i-fill out ang form na ito. Ito na yung form IMM 5645E or Family Information din. And meron siyang 2 pages. Makikita nyo dito. And from here, makikita nyo rin yung difference niya dun sa unang Family Information Form or yung IMM 5707E. Dito, makikita nyo na meron siyang section for brothers and sisters. So, sobrang detalyado talaga yung details na kailangan nating ipaalam sa IRCC or sa Government of Canada. Alam na nila talaga yung buong family, lahat ng family members natin. So, tingnan natin yung form. Dito nakalagay type of application. Again, sa atin ay visitor. Ang check natin. And then, sa section A, nakalagay dito yung applicant. Kung sino yung asawa ng applicant or common na law partner, and mother and father. This is all about the applicant. And kagaya ng mga in-advise natin kanina, huwag na huwag niyong kakalimutang basahin yung instruction bago kayo mag-fill out para masiguradong tama. And then, mas may mga additional details dito. Meron ding occupation at medyo nag-iba lang siya ng format pero most of the details is the same except nga po dun sa brothers and sisters. And ilagay po natin dito sa note, if no spouse or common law partner is listed in Section A, read and sign below. Kaya basahin niyo po lahat talaga ng buong form, yung buong form para wala kayong ma-miss out. Sa Section B, children. So, ganun din po, lahat ng children, kahit ano pang klaseng children, whether it's adopted or stepchildren, ilalagay din po siya dito. Iba lang yung format, pero the same information, kagaya nung naunang form kanina. And dito, ang kinaibahan niya, is wala siyang plus button or minus button to add a row. Kung marami kayong children, more than 4, kasi yung nakalagay dito is 4 fields, pwede kayong mag-create ng copy nito at lagyan nyo siya ng file name na part 2 or addendum para alam ng officer na magre-review ng inyong application na additional page siya ng section na to. Minsan kasi hindi magkakasya kung kulang yung part na to at wala siyang plus or option mag-add ng row. And ganun din, basahin niyo yung note. Kung walang children, lalagyan niyo siya ng signature at date of signature para ma-certify na walang children. Okay? Para sa mga single na applicant. So, mas madali kung hindi nyo na kailangan i-fill out to. Pero kung may children, kompletuhin lahat. Kung meron kayong 4, sakto. Pero kung meron kayong more than 4, kailangan yung mag-create ng additional form. Mag-fill out ng additional form to add the additional children. And sa next page, ito na yung main difference
brothers and sisters. So yung lahat ng mga kapatid ng applicant kailangan ilagay dito. So kailangan ng name, kung ano yung marital status ng kapatid ng applicant, country of birth and date of birth, present occupation and present address, kung isasama ba siya sa Canada. So kahit hindi isasama sa Canada, ilalagay niyo siya dito. At kung kulang yung fields dito para sa inyong mga kapatid, ganun din po, i-fill out niyo siya sa separate form. Mag-create kayo ng copy at lagyan niyo yung inyong file name na part 2 or addendum. Sa Section D, Certification, I certify that the information contained in this document is complete, accurate, and factual. So, para sigurado, kailangan yung i-double check lahat, and then kung okay na, i-sign nyo na siya at lagyan nyo ng date kung kailan nyo na-sign. And, ganun pa rin, kagaya ng ibang documents, meron siyang privacy notice sa ibaba. Okay? So, yan po yung main difference nung IMM 5645E versus sa 5707E. Again, depende sa situation nyo kung kakailangan ninyo to or hindi. Kung DIY kayo at hindi nyo alam kung kailangan nyo to, pwede kayong tumawag sa IRCC for clarification. Pero kung merong tutulong sa inyo na immigration lawyer or consultant, i-double check nyo po sa kanila. Pero kung meron kayong katulong sa paggawa, most likely, i-recommend nila yung mga forms na dapat nyong i-fill out. Kaya hindi nakakalito sa part ninyo kung merong tutulong sa inyong lawyer or consultant. Okay po, napag-usapan na natin ngayon yung main application at family information forms. Pupunta naman tayo sa IMM 5713E or yung use of a family member representative for online applications. Sa nabanggit ko kanina na meron kaming immigration lawyer na tumulong sa amin, ito po ay ang form na ni-require sa aming ipa-fill out. To be specific, ako lang po yung nag-fill out nito as a family member representative. Ako po yung nasa Canada at ako yung mag-i-sponsor sa kanila from Philippines to Canada to visit for 10 days. And ang husband ko ay isa rin sa mga sponsor, but since ako yung direct or immediate family member, ako lang yung nag-fill out ng form na ito. Ilalagay po natin yung link sa description below kung saan nyo po pwedeng i-download ang form. Once na-download nyo na po yung form, ito na ang magiging itsura niya, yung nasa ating screen. Ito na yung form IMM 5713E or Family Member Representative. Sa Section A, it's about me as their family member representative. Nilagay ko po ang aking full name, ang aking date of birth. And then dito sa Section 3, information on the family members, ang nilagay ko po dito ay ang full name ng aking parents at ng aking kapatid na pupunta dito sa Canada. Hindi ko na po nilagay yung iba kong kapatid na hindi pupunta. Kung sino lang po yung pupunta, yun yung ilalagay nyo dito. And then, sa Section B, kailangan yung ilagay yung signature ng inyong family member na pupunta sa Canada. At ang signature po ay digital signature. So, ilalagay nyo dito yung digital signature at yung date kung kailan nyo nilagay yung digital signature. And then sa Section C, yung signature ko as the family member representative, yung declaration ko, and the date. So, digital signature din po yung nilagay ko dito. Kailangan lang po sa digital signature ay malinaw at wala pong background yung signature as if tunay na signature talaga siya. So, malinaw na signature, hindi putol-putol, at accurate na signature ng inyong family member. And then, basahin nyo lang po ulit yung privacy notice and warning, it is a serious offense to give false or misleading information on this form. Sa lahat naman po ng form, kailangan nating maging totoo, honest, at ayaw po nating makasuhan ng false information sa mga forms na ito, especially sinasubmit natin siya sa Government of Canada. So, ayan po yung details na nilagay namin sa Family Member Representative for online applications. Muli po, ito po ay ating part 1 sa pagdidiscuss natin ng Canada Tourist Visa or Visitor Visa. At sa video na ito, na-discuss natin yung 5 forms na sinubmit naming family. Una po yung IMM 5257, the main application for Visitor Visa. Next is IMM 5257_1E, which is the related to the Visitor Visa application and instructions. And next, IMM 5707E, Family Information Form. Next form is IMM 5645E. It's another family information form.
that may apply depending on the application package and instructions. And lastly po, yung IMM 5713E, which is related to using a family member representative for an online application. Muli po mga kabayan, hindi ibig sabihin na lahat ng applicants ay required na mag-submit ng lahat ng forms na ito. Yung forms na kailangan nyo is depende sa particular application nyo or particular situation. Before we end this video, gusto ko lang pong ulitin ito because this is very important. Don't rely on an old checklist, old YouTube video, or somebody else's application as your only source of information. Yung mga immigration requirements and online application procedures po ay pwedeng magbago anytime. So always check the official IRCC website for the latest instructions. And kung meron kayong immigration lawyer, immigration consultant, or other authorized representative, i-follow niyo po yung instructions na mag-a-apply specifically to your application or situation. For our own application, nag-decide po kami na kumuha ng professional help, kaya hindi ko po mapapakita yung actual online submission and uploading process. Ang sinashare ko po dito is our personal experience para magkaroon kayo ng idea kung ano yung mga forms and documents na maaaring involved. Hindi po ito legal advice or a replacement for professional immigration advice. So ayun mga kabayan, that's it for part 1 of our Canada Visitor Visa Application Experience. Ngayon, meron na tayong idea kung ano yung mga forms na involved and kung para saan ang bawat isa. For part 2, pag-uusapan naman natin ang supporting documents na pinasa namin for Visitor Visa Application. Dito naman natin pag-uusapan kung ano yung mga documents na kailangang ihanda ng visitor at kung ano naman ang mga documents na kailangan mula sa family member or sponsor dito sa Canada. So kung interested kayong malaman kung ano yung mga documents na pinasa namin at kung ano ang ginawa namin sa application, make sure na panoorin ninyo ang part 2. Don't forget to like this video, subscribe to our channel, and hit the notification bell para hindi nyo ma-miss ang next part. Again, thank you so much for watching mga kabayan. Sana makatulong ang experience namin sa inyong Canada journey. Ingat po tayong lahat and see you in our part 2.